Yes, what's up guys? So, welcome ulit sa ating vlog. So, isang taon na tayong hindi nag-vlog. Alam niyo ba yun na isang taon na tayong hindi nag-vlog mula nung Puerto? Yes, mula nung Puerto. Yan. Hindi ko alam kung paano umpisahan to. Yan. So, in today's video, tuturuan ko kayo kung paano magtahi ng shorts. So, disclaimer lang po, hindi po ako talagang mananahi or natuto lang din ako sa school mula nung college kasi part ito ng aking major na which is called dressmaking. So, shorts, bagsak po ako sa paggawa ng shorts. So, ngayon, pinag-aralan ko siya sa panonood lang din ng mga videos. So, ngayon, wala talaga akong pattern na ginawa. Wala akong mga sukat-sukat na pattern kasi bagsak ako dyan. So, may mga hinukompute pa dyan, may mga dinidivide, multiply, and anything. So, ang ginawa ko para makapag-come up with our pattern is kumuha ako ng sira na sirang shorts and then tinastas ko siya, kinalas-kalas ko siyang lahat, and then napagtanto ko na yun na lang yung pattern ko. Okay? So, ngayon, ito na yung ating tada! Nagupit na mula sa ating pattern. Okay? So, mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ito tahiin. So, ang makina ko lang is ano bang makina ko? So, mamaya, tuturuan ko kayo kung paano yung sa sim natin kasi, dito sa pagtatahi ng shorts, hindi ko talaga alam kung ano to. Sa pagtatahi ng shorts, mamaya, papakita ko sa inyo yung technique na nalaman ko kung paano hindi makikita yung seam or yung itong dulo na to pag tinahi na natin. So, mamaya makikita niyo yun kapag tinatahi ko na. Ha? So, manood na lang kayo. So, ito na, itatahi na natin.
At ito na nga ang ating finished product. Sana natutunan nyo dahil mahirap to. So, yan. So, ito na yung ating finished product. Kita nyo naman yung detail niya. So, hindi ako professional na mananahi. Inaral ko lang siya. So, dati kong silang shorts. So, ayan. Maraming salamat sa panonood. And don't forget to click the notification bell and subscribe. Thank you!